Bago suwitin dyan, kayo muna ay manumpa. Pag sinabi ko, ako si, sabihin niyo mga pangalan at susunod ninyo at tapos, sabihin ko, lagay nyo. Repeat after me. Manong kaya, kung kayo tapos. Ito ang kaluluka. Panunumpa ng bagong kasapi. Ako si. Sabi niyo ang pangalan mo. Ay nanunumpa. Nagagawin sa abot ng aking makakaya. Nagagawin. Nabigyan ng katarungan ang lahat ng mga lituntunin at prinsipyo ng samahan. Susundin ko ang lahat ng patakaran na pinahihiral ng aming samahan at mga probisyon ng aming saligang batas. Aking itataguyod at ipaglalaban ang mga hatikain at magagandang kaputulungan ng mga kasapi sa kapatiran. Kaugnay nito, ang tugong nananalaytay at pagkatao ay siyang saksi sa aking lagda. Patunay ng aking taus-pusong katapatan sa samahan at sa sambayanang Pilipino. Ay sa nawa ako ng Panginoon. Makinig. Lahat ng inom ng Guardian Swine, pagkatapos ng inyong magpaubos, sabay-sabay na yung isaw na, I love Guardian, I love Guardian, I love Guardian, mabuhay ang Guardian. Okay? Hindi lang ako ng tatlo. 1, 2, 3, go! Sabay na, sabay na, ilaw! I love Guardian. Acceptance rights to the members. No?
In behalf of our founding chairman, PCGS me, as PCGS National Corporate Founder, Secretary General of Ram Lawin Wings, Guardian Brotherhood International, I now pronounce you as a legitimate member, brothers and sisters of this honorable brotherhood. Para sa Diyos, para sa bayan, para sa pamilya, para sa kapwa-tao, at para sa kapwa-guardian. Congratulations, brothers and sisters. Long live Ram Lawin Wings. Maraming po, mga kapatid.